Tintin para sa pamilyang Pilipino. Ang teknikong Julius and Tintin. Hello, Biyernes na pala. Friday na mga kapatid. Ayan, kamusta ang ating plano for the weekend? Meron na ba tayo mga out of town dyan? Stay safe lang ho Yes. O, ingat tayo sa mga aksidente. Alam na, di ba, kamakailan lang si Miss Gigi Delana na aksidente. Pero ang good news naman dyan, she's recovering. At nakakausap naman natin siya, di ba, Mamu? At ina-update nila tayo tungkol sa kanyang kondisyon. At nagpapahinga lang siya at nagpapalakas. Although there's there are moments na masakit talaga, no. There's some pain, pero talagang natural 'yon that it will take a week at least, no. A week at least para totally wala na siyang maramdamang pain. So we're praying for you, G. Ingat kayo. Oo. Kay Papu. Ito pa, no? Ingat po tayo sa COVID. Dahil tumataas na naman po ang mga insidente ng COVID kung saan tumataas din ang bilang ng mga pasyenteng na-admit sa Philippine General Hospital dahil sa virus. Nasa 6 na po ang naka-admit sa COVID ward mula sa 10 lang last week. Ayon po sa pamunuan ng PGH, karamihan sa mga pasyente ay mga bakunado naman. Pero walang booster siya. Walang booster. Kung sisipa pa raw po ang bilang ng mga kaso, nakahanda naman ang PGH na gawin munang COVID beds. Ang ilan nilang ordinaryong hospital beds. Maging ang iba nilang Kwarto. Ano nangyayari sa'yo? Kasi yung prompter. Ayan na. Meron tayo hard copy. Sige ka na lang. Pinabasa ko yung prompter. Maging ang ilang? Medyo natutulog yata yung prompter, tulog hindi yung operator. Kaya reminder lang sa ating publiko na wag makampante. COVID is still real. COVID is there. It's just surrounding us. Andito lang sa paligid-ligid, tabi-tabi. At kung kailangang mag-mask kahit hindi naman mandatory, ay mag-mask po tayo. Well, of course, kami ni Julius hindi pwede dahil nag-show kami, di ba? Pero pagkatapos ng show, we always wear masks. Pag nandito sa hallway, mga nakakasalubong namin, mga nakamask. Siyempre, mga guests namin hindi rin nakamask because nga, kailangan natin magsalita, di ba, for TV purposes. Pero sila po ay vaccinated. Hindi po nakakapasok sa studio namin kung walang vaccination card. Para It's a na lang must. yung mga, It's SOP. Para na lang yung mga langgam. Bakit langgam? Langgam, hindi naman binabaksinate pero nakakapasok. Ano na inom mo ngayon? Ilang tasang kape na inom mo? Kasalanan ng prompter yan eh. Kasalanan ng prompter. Pero sabi sabi ni Mayor Francis Zamora, nasa low risk pa naman daw ang Metro Manila at wala silang plano na mag-impose ng mandatory face mask policy. Yeah. Para sa kanila, it's really up to you. Kayo po ay mag-ingat. Kung gusto niyo gumamit ng face mask, nasa sa inyo po yun. Pero syempre, common sense will tell you na mas safe po kayo kapag kayo naka-face mask at hindi lang po sa COVID kundi sa iba't ibang uri ng virus na kumakalat. So, maganda, magsuot na rin po tayo ng face mask para tayo po ay healthy lagi. O eto, kinikilig yung mga fans ni Thor. Dahil Thor? parating na siya. Si Papa Thor parating na? Si Papa Thor, Kompirmadong paparating na sa bansa. Si Chris Hemsworth para mag-promote ng kanyang movie. Thor? Hindi. Ano? Yung kanyang movie na Extraction 2. Uy, napanood natin yung part 1 nun, di ba? Ganda nun. So part 2 na to? Part 2. Ay, may part 2 2 pala. Kasi Dito sa ba part sinuting 1, yan? Hindi naman. Hindi naman. Pero dito siya magpo-promote ng naturang pelikula. Sa Wow. part 1 kasi, di ba, binaril siya sa ulo. Tapos nahulog siya dun sa parang dagat. Oo. Yun ang ending. Tapos hindi mo alam kung patay o buhay. Pero may ini-imply doon na parang buhay. Doon sa ending. Siyempre, may part 2 eh. Oo. So yan, nabuhay nga. At may part 2 na. At kung inyo po matatandaan, itong si Chris Hemsworth, in-announce niya na meron siyang possibility na magkaroon ng dementia. Yeah. Mas maagang dementia base sa mga pag-aaral na ginawa ng doktor. Kaya nga, akala ko pa po, naglaylo na siya. Akala ko hindi na siya gagawa ng pelikula nga dahil nga alam niya na meron siyang
possibility, no, na high likelihood pala na magka-dementia, kailangan mo syempre clear thoughts, well-functioning brain when you are memorizing scripts, di ba? Bilang artista. Akala ko di na siya gagawa ng pelikula. Akala ko nag-retire na. Hahataw siya sa paggawa ng pelikula. Sabi niya, hahataw Siguro, na siya. kasi syempre, eventually, mawawala din yung memory niya. Piniprepare niya na yung sarili niya. So, he spends time sa kanyang pamilya. And of course, kung may chance naman na gumawa ng mga quality films, gagawin yan ni Chris. Teka muna, kasama ba ni Chris yung muscles niya? Siyempre, kinakailangan mag-exercise lagi para panlaban sa sa iba't ibang uri ng sakit. Pati abs niya, kasama niya. At yan darating, mark the calendar, mga fans ni Chris sa June 5 ang kanyang dating. June 5. Hindi naman tayo makakalapit dyan. For sure, ang daming mga niyan. Bodyguard ba? Bodyguard. Si MJ Marfori. Pero si MJ, sure na yan. Kasi syempre, MJ Marfori, Netflix si MJ, pinadala ng Netflix. In-invite ng Netflix sa Korea for a Korean film na nakita ko sa post ni MJ na nandun sila backstage kung ano yung nangyayari sa likod ng camera, sa likod ng event, prior to the event. Pinayagan sila makipag alam mo kung sino? Sino? Teka ha. Alam mo ko na. Sandali. Si Wubin ba? Kim Wubin. Parang ganon. Yan. Nakausap niya, nakachika-chika niya backstage. Yung nagkaroon ng cancer sa throat. Yun na-interview. So, abangan na lang natin. At meron pa isa, di ba, Papu? Hindi, mention lang natin na tayo ay proud, no? Dito sa ating kababayan na lumabas sa isang Marvel film. Meron tayong panibagong kababayan na lumabas sa latest na movie and last movie ng Guardians of the Galaxy. At siya'y walang iba kundi si Nico Santos. Sumikat siya sa Crazy Rich Asians. Ano po? Pinoy po yan. Si Nico, Pinoy. Sabi niya, ang role niya rito kasi para siyang scientist na scientist na gumagawa ng mga clone. Akala ko robot siya. Siya yung hinahunting ng Guardians para iligtas si Rocket Raccoon. Kasi nasa utak niya, nandoon sa kanyang ulo, yung program sa utak niya, yung formula para gumaling si Rocket Raccoon na nasa critical na kalagayan sa unang part ng movie. So yan, very significant ang kanyang role dun sa latest Guardians of the Galaxy Volume 3. Ito sabi niya, Mamu, no? I really truly believe that the real way to create maybe a more permanent change is once there is diversity behind the camera with the executives who have the power to greenlight the projects. Once that structure is more diverse, I think that's when we're going to see real change. Galing. Talking about yung pagkakaroon ng roles ng mga Asians sa Hollywood. At ang nakakatuwa pa po, dito talaga siya pinanganak sa Philippines. It's not just na yung parents niya, Filipino isa, American isa. It's not just that. He was really born here. Tapos lumipat lang sila sa Oregon nung siya ay 16 years old na. Ay, marunong mag-Tagalog yan for sure. 16. Siguro may konti ko, nakakaintindi Kasi siguro. 16. Di, marunong na to. 16 na siya nang nagpunta ng Oregon. Si Nico. Paano? Beke naman. Beke naman, Nico. Beke naman, maka-zoom ka namin. Hanapin natin, ha? Oo. Paging my cousin, Brian, paging Reggie Lee. Uy, tinanong ko na. Tinanong na, sabi. Na-meet daw nila pero hindi nila personally kakilala. Okay. Kumbaga hindi close. Oo. Kaya mo, may tamang panon para dyan. Mag-shoutout na lang tayo. Pero ilan na ba tayo sa Marvel ng Pinoy actors? Meron tayo si Si Spider-Man. Si pangalan nun? Teka. Yung Mag-google Spider-Man, ba ako? best friend ni Peter Parker. Diba? Pinoy. Tapos ito, si Nico. Pangalawa. Sino yung pangatlo? Julius Babaw! Tony Stark. Sino yung pangatlo? Teka. Meron pa isa. Filipino. Guys, baka alam nyo kung sino. I-message nyo sa chatroom natin sa Facebook, kung sino yung pangatlo. Sige, unahan tayo. Hindi naman si Gemma kasi hindi naman Pilipino yung Gemma. Kung may dugo. Hindi ba? Sino? Hailey Steinfeld. Dito siya sa Marvel? Nasa siya, yung kay Hawkeye. Yung Disney na Hawkeye. Oo nga, anak siya. So tatlo na, ha? Batista! OMG! Si Batista, ikaw talaga. How could you forget Batista? Si Dave Batista. Baka naman, Dave. Uy, mabait yun. Nakausap mo na?
Hindi, nakita ko lang yung post niya na proud na proud siya maging Pinoy. Totoo naman. Oh, sobra. Sabi naman niya. Tapos may flag pa yata yung sa sa tattoo sa katawan. Kita So ko we already Four have na, no? four. Wow. Four Marvel characters. Yun si Jacob Batalon sa Spider-Man. Tama. So, abangan nila yung fifth. Baka Julius Papa. Why not? Why not? Abangan natin yung at least happy tayo sa mga sa mga Pinoy. Uy, siya nga pala, Rob Schneider. Uy, Pinoy din. Pinoy din. Nakikiramay tayo dahil pumanaw yung kanyang tita. Close talaga kayo, no? Oh. Alam mo lahat nangyayari sa buhay 95 years old, mamo. Pinost niya. Oo. Na-meet ko yan si Rob Schneider noon. Hindi nga. Oh, saan? Pero hindi niya na ako matandaan. Ako lang nakakaalala sa kanya. One-sided, no? Hindi, na-meet ko talaga. Maliit lang siyang tao. Na-meet mo talaga? Magkakilala na ba tayo nun? Sa isang event sa Makati. Magkakilala na ba tayo nun? Palagi ko. Ba't di mo ako pinakilala? Hindi ko na maalala eh. Tagal na eh. Tumatanda na talaga tayo. Oo. Anyway, so, seriously na nakikiramay kami sa pagkamatay ng kanyang tita na 95 years old. I'm sure she lived the full life at 95. Ito na, Papu. Okay, ito. Kung kanina napag-usapan natin ang tungkol sa pagtaas ng COVID cases sa bansa, ito naman ang susunod natin pag-uusapan. Bumababa ang bilang nila. Nang? Mga single. Yun. Single mga lady. single sa Pilipinas. Yan. Dahil sa datos po ng Philippine Statistics Authority mula sa 34.54 million na Filipino singles noong 2015, naging 34.26 million na po noong 2020. At alam nyo ba na mas maraming single na lalaki kesa sa babae? OMG, ko na nalaman yan. Sa tala ng Philippine Statistics Authority noong 2020, nasa 18.54 million ang single na lalaki, habang 15.72 lang ang single na babae. Ang tanong dyan, syempre, bakit mas marami ang lalaking single? Ito, you should answer. Why do you think? Tatanong natin sa guest natin. Hindi, ikaw muna. Why do you think? Alam mo, weird yung mga kabataan ngayon eh. Iba na yung mga panahon kasi natin eh. Dati, nung tayo'y mga binata at dalaga, ang pangarap natin noon eh magkaasawa at magkaroon ng pamilya. Of course. Sila ngayon, marami sa mga kabataan ngayon, ang gusto... Single forever. Kung may relationship man, silang dalawa lang. Parang yung iba walang planong magkaroon ng anak. O di mo silang dalawa lang? Yung Sila magsasama lang? Niya. Yung iba naman gusto single lang. Hindi na katulad nung dati na parang nahubog tayo habang lumalaki tayo na kinakailangan magkaroon tayo ng pamilya. Mas malaki, mas happy. Traditional kasi yon. Pero ang parang, daming non-committal kasi ngayon kailangan, na mga lalaki. Gusto lang girlfriend. Pero marami naman akong kilala. During my time, Papo, to single lady sa batch namin hindi nagmamadaling mag-asawa. Talagang late na rin nag-asawa, as in late 30s. And then a lot of them are still single up to now. And they call it single blessedness. By choice yan, by choice. For different reasons. Yung iba, heartbreak. Yung iba, aside from heartbreak, they just chose to be single because they're happier being single. So, there are different reasons. Kaya nga minsan may hindi pagkakaunawan lagi between yung anak sa kang magulang. Dahil yung magulang, siyempre, mas nakatatanda yun, sasabihin sa mga anak nilang babae, oy, mag-asawa ka na, hindi ka na magkakaanak niyan. Kailangan na, pakasal ka na. Worst, pag ginagawang biro, oy, naiwan ka na ng tren. Nahuli ka na sa tren. Ano kinalaman ng tren? Yung ganyan mga lola, diba? May pressure. Lalo na sa babae. Parang okay lang sa lalaki na single siya. Parang, single bachelor. Pero, ba't pag babae? Ano pag babae? Matandang dalaga. Tas mahuhuli sa biyahe. Kinakailangan na, yun nga, binanggit ko kanina, magkaroon na ng anak, kundi huli ka na sa biyahe, di ka na mabubuntis, mga ganong klase mga pananaw. Matandang dalaga? Di may matandang binata din naman. Meron naman. Diba? So, anyway, ito na, Papu. Para mas maintindihan natin yung side ng mga, single lady. Yan, makakausap natin ng live dito sa studio. Ayan na. Please join us. Please join us. Please take, sabi ni JQ, please. Take it away. Take it away. Please take your seat. Mamaya please evacuate. May libro siya, ma'am. Ayan nga. Siya po ay writer ng best-selling books na, ito, yung una niyang book, Why is My Forever Taking Forever? Let's welcome Ms. Marian Mencha. Yeah, hello po. Mama and Papi. I know.
Yan. Let me see your best-selling book. Yan, Papo. Nakita ko sa TikTok mo, nagsasign ka ng mga books. Pero ang bestseller niya ay Why is my forever taking forever? Yes. Ano ba una-una mo sinulat dito sa What's your life's masterpiece Ito. po ang una nating Yan ang una. sinulat. The Yes. next, followed by? Why is my forever taking forever? Yan, yan ang bestseller. And Bestseller then, to. And then Real Ito na. Men Revel. Nag-bestseller din yung first po. ayun. So lahat to, bestsellers. Yung isa self-published So this one is National Bookstore. The other one is fully book. And this one? Self-published. Ito na, ito yung latest. Yan po yung latest. Uy, paputinan mo, Pandemic. Real Men Revelations. Paputinan mo, Anthony Pangilinan, Doug Kramer, si Doug, si Bo, si Brother Bo Sanchez, Yes. si Odi. Bakit di mo in-interview dito si Papo? Oo nga, isa Ano susunod yan? po. Ito, Susunod. speaking the truth, in love to women, Oh. na wala ka Yes. dyan. Ganda, sa fourth book. Ayan, so, Marian, how old are you first? Ayan. I am 37. Fairly young naman pala. Hindi And naman single. Sige pala. na nga, sige na. And single. Yes, And still, single. still single. Oh, ito. Real single. First Apo. question. Yan na. Anong Sige po, reaction ito na. mo sa sinasabi ng iba? Ay, nako, Marian, hindi ka Seven. na magkakaanak niyan sa edad na yan. Kailangan mag-asawa ka na. Ang masasabi ko po dyan, kung hindi kalooban ng Diyos na magkaanak ako, ba't ko pipilitin? E di magsasuffer lang kami pareho. Yun. Yan. Next question. Have Parang you ever parang had a beauty queen boyfriend? ka, You're on the spot, ha? Gusto ko po yan, gusto ko yan. Ito ang tanong ko, nagka-boyfriend ka ba Ay. nung, before? Opo naman, Ayun. oo, yes. Ilang taong ka nung nagka-boyfriend ka? Yung huli, ha? Yung huli. 14, ay, yung huli po? Huling boyfriend 10 mo? years ago na po 10 yun years ago. So 27. 27. Yeah. So how many boyfriends all in all from when you were 14? Sabi mo 14, first boyfriend, di ba? Dalawa pong major, the rest are minor. Oh, so in Ay, short, wow. you've been in many, I've di been ba on many, I've been in several dating relationships. Yun, dating Yeah. relationship. What happened? What happened? What happened? Was Kasi the last kaya mo one sinulat traumatic tong books for na you? to. For him. For For him. him. Sige. Gusto ko yan. Give us an idea kung kamusta yung huling relationship na yun. Yung- Without naming names, ha? Opo, yung last po, it didn't work. We were on and off for 10 years. So hindi po siya, it didn't work because I was disturbed. I met Brother Bo in Unilabon. He gave a talk. Tapos from then, parang pinapaisip na, I feel like pinapaisip na sa akin ni Lord na pag-isipan mo tong relationship na to. So I decided to obey. Kasi 10 years eh. Ang Opo. tagal din nun. Pero wala yun sa tagal eh, di ba? Nasa quality yun, nasa lalim ng relationship. Parang nafe-feel mo na kahit 10 years na, parang Toxic. Toxic. Opo. Toxic Oo. ako. Sobra akong selosa. And then, parang alam ko deep inside, hindi ko pa rin talaga siya mahal. Kasi on the lookout pa rin ako for somebody better. Oo. ganyan. Ayun, medyo itulak mo lang daw Oo yung... daw. ayan. Layo daw natin yung microphone. Ano ba yun? Ayan. Yun. Yan, okay na yan. Okay. Pasensya na po. So, toxic. Toxic relationship. Pero you held on. You stayed in the relationship. On and off for 10 years. Maybe because ang dami pong compromises ng relationship. So even if I was still on the lookout for somebody more guwapo, kasi nga immature eh. Because we were... More guwapo, ibig sabihin guwapo yan. Guwapo naman siya. Mahilig tayo sa guwapo. Mahilig Sino sa bang guwapo. hindi? Chris Oo nga Hemsworth. naman. Diba? Hintay mo si Chris ba? Ay, may asawa na pala yun. Oh, anyway, Becky, going back. Going back. Ayun. So, yun. Yun po. So, because we were intimate in a way na we weren't supposed to be, parang nagsistay lang yung relationship for the wrong reasons. And yun, buti na lang nagising ako kasi inisip ko, shucks, kung natuloy yun, I would have been miserable. Unhappy. Anong tipping point? Finally, this is it. I remember po nun, I was praying. Sabi ko, Lord, if He is not your will for my life, just tell me clearly, I'll let Him go. So, and then He started calling na. So, yun. Pero even before that, sabi ko, let's rethink this. Because there were a lot of insecurities, compromises, walang peace. So, I feel like there was so much more. And it wasn't, siguro deep inside, alam ko na, hindi naman talaga siya true love. Ayun. Oo. Pero 10 years ago na yun. Bakit 10 after... years Ba't ago. tumagal na 10 walang years kapalit? ago, 10 years ago, Yes, right? yes, Bakit yes. Walang pumalit. Actually po, nagde-date naman ako, of course, within the span of 10 years. But I feel like it is God's will that I remain single because yun nga, ang dami kong ginawa. Nagsulat ng libro. Yung mga na-meet ko, palpak, parang pinakita rin sa akin na, this guy will not be good for you. So even if Below standard.
kilig na ako, nasa rurok na ako ng kilig. May Gusto bumalik ko akong yun. ex ng ligaw. Kahit na nasa rurok na po ako ng kilig, nararamdaman ko na, not this one. And then, pag sinunod ko po yun, ay tama nga, buti na lang, check si Lord. Kasi, I had an ex, nanligaw, todo po talaga. Pupuntahan ako sa Cebu, ganyan. Oo, ligaw And to the then, max. ligaw talaga to the max. Kaya And then, sabi ni Lord, ako muna. Love me with all your heart. Sabi ko, Lord, paano ba yun? And then, I did it. I said no. 6 months after I found out, addicted siya sa gambling. So, the most miserable people are people who are married to someone with addictions. So, it was protection. So, I felt a deep calling to help protect women by reminding them, you're far more precious than diamonds. Kasi po, daming daldal ko. Kasi po, daming... Okay lang, I'm listening. We're listening. Ang daming advice. nakikinig sa'yo. I'm sure nakaka-relate dyan. Kasi go. po, na-realize ko, madaming girls hindi nila alam yung true worth nila, beginning from their own families. It's never to blame the parents kasi they could have had it worse. Kaya lang marami po, ang definition natin ng lalaki, saliwa eh. Yung maraming babae, nagiinom. So, pag ang babae, lumaki siya sa ganong pamilya, yung self-worth niya, bagsak na bagsak. So, pag may lumapit sa kanya, ay, naliligaw, go! And then what? Bubugbugin lang siya. Tapos yung mga bata, walang good example of family. And then the cycle repeats itself. So, I feel like that's one of God's calling talaga to me. Actually, His main calling is Master, tell singles! Master Mission Mate! Which is my initials, MMM. Master Mission, at ang birthday ko po, International Singles Day. Talaga naman. Pinanganak ka pala para dyan. So, yung Ano ba International Singles Day? Ano day? 11-11. Oo, yung mga sa China, nagpapalagay, ina-advertise nila yung mga anak nila. Ganun. So, paano nila malalaman kung itong lalaking ito ay para sa kanila talaga at hindi? Yun nga po, Paano? babalik po ako dun sa Master, Mission, and Mate, MMM. Kasi usually yung nangyayari, mate, tapos messy, tapos miserable. Right? So, pag Master is first, which happened to me before, ako kasi before, puro mate eh. Wala naman ako napapala, wala rin sila napapala. Lang kami, wasakan lang kami. So, Master first, because when you let God love you and heal you, especially kapag may malalalim ka na wounds from your own parents, yung mas maipapasa mo sa future family mo, wholeness na, hindi na baggages. So, Master first, and then... Master meaning God. God, yes, God. God first. God first, yes. For me, that's Jesus. And then, ipapaalam niya sa'yo yung mission mo. Kasi minsan pwede rin tayong kainin ng mission natin, di ba? Na parang, this is my passion, it's all about me. But then, if there is a master, mas aligned ka. So, for me, pag nasa lugar yung master at saka yung mission, your heart is more in the right place. At pag nangyayari yun, pag may lumalapit sa'yo, isipin mo, Lord, ano tingin mo? What do you think about this person? And, you know, one of my prayers talaga to God, every time somebody approaches me is, Lord, show me his heart. Pinapakita niya talaga. Agad-agad, Agad-agad. And, So, ibang-iba yung prayer ng iba. Kasi prayer ng iba, Lord, give me a lover. Opo, give me a boyfriend right now. ikaw Now the iba, Lord. iba sa'yo. Sa akin po, show me his heart. Show me his heart. Pinapakita naman. Talaga? Yeah. So all this time, Super. 10 years, no? 10 years. Into dating, after that toxic relationship. Pero hindi ba Hindi maganda yung pusong nakikita mo. O sa dami noon, wala ka Sa nakikita dami, ha? ideal? Sa ganda mong yan. Ideal Ay, husband? salamat po. Wala pa nga. Baka may papakilala ko. Kuklon ko si Papo. Papo, kuklon kita. Pakiserox na si Papo. Game. Wala pa ba? Siyempre isipin ng mga viewers natin, sa tagal pa naman, wala man na siya nakilala. Wala man na sinabi si Lord na, okay yan? This is it. This Hindi is kaya it. masyadong mataas ang standard mo. Actually, naisip ko rin po yun eh. Mataas pa masyado ang standards ko. Pero I feel like, kapag tama na yung oras, tama na yung tao, I feel like ako rin may brokenness pa ako. So, inaayos pa rin ako ni God. Ayan, Yun. And ganda actually, yan. yung pinaka na-realize ko is, gusto ko makita ng mga single kasi sa mundo ngayon, pag wala kang jowa, parang, lungkot. Ano ba, maghanap ka na. Oo Pwede nga, ka pressure. maging masaya. Na Yeah. sobrang dami mo pwedeng gawin as a single person.
And then, pag nag-asawa ka, kasi di ba what multiplies is really what's inside when you have a family. So, if you're so broken inside and you have children, what will you pass on to them? Di brokenness din. Pero pag buo ka, masaya ka, then joy multiplies. Yeah. And I believe po, families are really meant to be a heaven on earth. Yeah. And dami po hell on earth eh. Pero I'm sure may nami-meet ka rin ng mga babae na kailangan ko na kasi magkaanak eh. Gusto ko magkaanak. Oo naman. Biological clock, Yes. speaking. Oo. Paano? Anong sinasagot mo sa Paano ganun? yun? Kasi po, I've known women who pinilit. Yung parang the feel nila meron silang religious calling, pero, ay hindi, yoko, magkaasawa ako. So, nag-asawa siya, pero sobrang miserable. So, para sa akin, kung pipilitin ko, ang pagpilit pangit eh. Pagpilit pangit. Pag nagmamadali, nagkakamali. So, for me, if you're going into something just because you're pressured, then you're not coming from a good intention. And it's gonna bite you back in the end. So, it's really, if you're choosing someone out of fear, out of pressure, those are not good places to come from, especially for a lifetime decision like marriage. So what do you, ano ba ang, sabi mo, why is my forever taking forever? Ano yung forever for you? Meron ka bang still in your mind, sige, ito na yung forever ko, 50, mga gano'n. May gano'n ka ba? Or forever handa ka talaga na hanggang pagtanda mo? Oo po naman. For me, forever is a vocation. Kasi inisip natin, pag mamadre, yun lang yung vocation. But no, marriage is a vocation. So if God calls me to it, and I'll pray for the person, and if God gives me peace about it, then it means we're gonna build the kingdom together. And hindi lang yung, kasi po ang mahirap, pag yung dalawang tao, ikaw ang purpose ko, ikaw ang happiness ko, hanggang saan lang ba kaya ko bilang tao, di ba? Magkakaubusan tayong dalawa. Ito question, what are the advantages of being single? Ay, ang dami po. Okay, go. First is you find your highest joy in the Lord, which is so important because another person can't be the source of your happiness. Sobrang pressure sa kanila, sobrang shaky yung foundation mo. Second, you get to know your purpose. And that's so crucial because a lot of people get into marriage, di nila alam yung purpose nila. Tapos biglang malalaman nila, ha? Yan pala gusto mo gawin sa buhay mo? Layo ng gusto ko! So, gulo-gulo na naman. Third, you grow values, you grow virtue, you grow character. And so, children grow up in homes na, ganyan pala, ganyan. Kasi they're sponges, di ba? Kids are sponges. Yon, hindi, kumbaga, may chance kang mahinto yung generational curses. Kasi po yung generational curses, for viewers who do not know, ito yung si Lolo Lasinggero, si Daddy Lasinggero. Ay, bakit attracted ako sa Lasinggero din? May ganun talaga. Opo, generational curses. Nakikita kasi sa parents. Ang tawag po doon, homing instinct. We learned this from Brother Bo. So, nakalakihan, for example, ng babae, yung tatay niya, binubugbog yung nanay niya. Kahit ayaw niya, ma-attract Gagawin siya sa niya. lalaki na ganun yung tendencies. Bad Pag boy lalaki din, naman, bad boy. ganun ang gagawin sa asawa. Yeah. Bubugin din. Nauulit po. 60% of households na grew up in abusive homes, they ended up repeating it. So there's so much suffering that can be prevented if we just maximize and not rush the single season. So you, as a single lady, anong ginawa mo for the past 10 years? Past 10 years, so... Be happy, Opo. So, syempre, I developed my relationship with the Lord. I went through a lot of pain. Hindi siya perfect. Maraming wounds na nag-surface, which God directed me how to heal. So, in my book, there's a chapter there about father wounds. And I asked permission from my dad to write it. So, nagbigay ako ng process dyan. Paano ba makatulong in a practical way yung mga babae ma-heal from their father wounds or mother wounds. And then I got certified as a strengths coach by Gallup, a Lego trainer with Anthony Pangilinan, licensed real estate broker because her family is in real estate. So I started a program for single girls called Far More Precious Than Diamonds. Yan. Paminsan kinukuha tayo modeling, ganyan. So, ang dami pong tingin. I traveled so much by myself, with friends, with family. Yan ang mga I started a ministry. Hindi mo nami-miss yung mga dating? Ay, syempre naman po, nami-miss ko. Alam mo yun ang pinakamasarap sa open pa naman siya. Di ba? Open Of ka course, naman. of course. Pero pag nalaman na, di ba, ito yung mga librong ginagawa mo para Baka may ibang umaywas. guys sasabihin na
Nako. Ang taas sa standard. Oo. Ang hirap. Baka hindi ako seryosohin ito. Ito na nga, Marian, kasi mamaya Opo. susunod nating guest, ang expertise naman niya, Dating naman. Yes, kilala natin yan. Oo, baka Wala. makinig ka. Sabihin ko pa naman sana, dapat Baka- ipakilala namin sa iyo. Baka siya na magiging daan dun sa, diba, God sent man for you. Yes, Pero ako why nan- not? Why not? naniniwala ko sa, yung maghintay ka for that person to come along. Yung the right person to come along. Oo. Yan, Yeah. tinan mo. Hindi ko na sasabihin hinabol kita. Nakal. Naniniwala din ako, you pray for the right person to Yes. come along. Yes. So mas maganda pala no yung kung magkakaroon ka naman ng relationship, yung medyo habaan mo yung medyo long term before marriage, no? Opo, kilalanin mo talaga. Oo, kasi mahirap pag 'di ba yung whirlwind romance Yeah. na kasal agad. Ang dami mga bata ngayon yung sa mga teenager pa lang nag-aasawa na agad. Kaya Nagli-live-in na. nga. Hindi lang yun. First May anak date, na. may nangyayari I na. know. Tapos then second day, buntis na. Ay, Oo. nako. di ba? Madaming ganun. Another topic yan. Miss Another Oo. topic, Oh, di that's ba? for another day. Tapos magsisisi sila. Pero- hirap pala mabuntis ng maaga. Pero yun nga, again, no, open ka pa rin na magkaroon ng naman po. Gusto Oo. ko pa din. na Syempre. mag-asawa. Yes. Oo. Yes. So anong Are you praying for criteria that? Ayun na. for Thank you choosing po. the right man? First is same values. Yan. So he loves God. And he's somebody I respect with my whole heart. And somebody I trust with my whole heart. Oo. And then, syempre, kasama na yung we have fun together. Yeah. Yung parang pwede ko siyang, yung interested ako sa kanya. He's an interesting person. And then, attractive. And basically, yun po. Ang perfect na. Paano kung Meron ano, na kung, paano kung lahat ng yun meron pero hindi attractive? Ay, patay. Hindi ko kaya. Ayoko. Hindi, paano kung Lord, kung- you're abundant. Paano kung kasal dati o may asawa dati? Ayan. Ayoko rin po. Ayaw mo rin? Ayoko rin Na po. previously married and broken, ayaw mo. Ayoko po. Pero kumbaga, Wala tapos na, hiwalay na Hiwalay eh. Annulled, divorced. Pero love, tumibok Pero may ang anak, puso mo. May anak. Ayaw Previous. po eh. Ayaw Pag mo? baka widower, pwede pa. Pwede. Pero parang last na yun. Hindi siya, gusto ko totally Paano single yan? Mas din. marami daw ang single Nagulat na lalaki. nga ako, ang daming single na lalaki. Kulang ang Ito, babae, sa staff ganun natin, ba? oh. Nasaan ba kayo? Ang dami na yung mga babaeng staff na single nakikinig sa atin ngayon. Perfect. Oo, Very totoo good. yan. Okay, Oh, madali. advice sa mga Advice, sa mga single ladies and out also, there. your next workshop for invite mo yung single ladies. Yes, so I Yeah. have a program for single program. ladies Yeah. called Far More Precious Than Diamonds. And it's a 5 months program wherein mas makikita ninyo yung totoo ninyong worth, yung purpose ninyo. So there are book clubs, there are mentoring sessions, and a whole lot more. So basically, it's a community of single women who wants to pursue a right relationship with God, with themselves, and with other people. So yan, it's Far More Precious Than Diamonds. If you're interested, just go to any of my social media pages. And Partner TikTok. ko po kayo doon. Salamat. Thank Of course, you. and TikTok ni Yeah. Marian, puntahan nyo. Marian! maganda yung Marian mga TikTok mo. Mencias po. ang Yan, TikTok. sumasayaw-sayaw tayo doon. Okay, and your book. Saan Yes. mo Book, nakakabili saan ng book? mabibili? Yes, meron po to sa Shopee, sa Lazada. Why is my forever taking forever? You'll also find it in Facebooks. If you want a signed copy, just feel free to email me, marian.mencias@gmail.com. There. So, Real Men, all of these. Marian.Mencias. Opo, Okay. Marian.Mencias dash, wala pang May dash. dash Joke lang, wala pang dash. Wala pang asawa. Wala pang dash. Marian.Mencias, malito sila. Sorry guys. So anong magiging after taking that course, anong tingin mo magiging result noon o effect noon sa Alam niyo po nakakatuwa kasi yung mga nag-graduate na girls, meron mga galing sa abusive relationships. So sabi nila, sobrang happy nila na dati ko pa gusto pumunta ibang country, ngayon nasa ibang country na siya, nagawa na niya yung pangarap niya. So she's in her dream job, and then other girls naman, nagbibigyan sila ng talk sa mga school, so napapasa na nila yung message, which I'm very happy about. And then yung isa sabi niya, buong lahat ng Valentine's ko dati, lungkot ko, pwede pa laging maging masaya ng Valentine's na single person. So, the fruits. Ayan na, Thank mga you, ladies Marian. Kontakin nyo siya ha. Glory to God. Buy Oo. her books and attend kayo ng kanyang Seminar. hindi, may tawag siya eh. Ano ba Mentoring tawag doon? program. Mentoring program. program. Mentoring Opo. program. Thank you, Thank you so much, Marian. ma'am. Thank you, Pray Marian. for you. Good luck ha. Thank you, Mamo and Thank you. Papa. Diyan ka lang. Ang Oh, tanong, ito. ito, paano naman kung single ka, but willing to mingle? Single and willing to mingle. May paraan ba para makakuha ng partner kung nasa dating stage ka pa lang? Alamin natin yan sa pagbalik ng Julius At Tintin. para sa pamilyang Pilipino.
Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. Para sa pamilyang Pilipino. Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. Nais niyo bang makahanap ng kaibigang tutulong, magbigay ng solusyon o sagot sa problemang pamilyang iyong hinaharap? Si Papo at Mamo ang kasama nyo, sila ang ayos sa mga problema nyo. Papo at Mamo, kasanggalang Pilipino, maaasahan at malalapitan nyo. Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. Julius and Tintin, solusyon sa isyong pamilya. Julius and Tintin, naayos ang iyong mga problema. Julius and Tintin, the best talaga. Dati na silang paborito ng bayan, dati na silang the best na tambalan. Papo at Mamo ang kasama nyo, sila ang aayos sa mga problema nyo. Julius and Tintin, the best na tambalan ito. Julius and Tintin, ang solusyon sa problema. Issue sa pamilya, maayos na. Julius and Tintin, para sa Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. At eto na nga, alam mo ba, Papo, na napag-aaralan pala yung dating styles and approach para hindi maging sawi ang iyong puso. At para ituro sa atin ang science-based approach ng dating. Kasama natin ngayon ang US Certified Trainer and Matchmaker at founder ng Singles Events Manila, si Vanessa Antonio. Hi, V! Hello, good afternoon, Mamo and Papo. Thank you for having me on your show. Of course, ito na. Naintriga ako sa science-based approach na yan, ha? Paki-explain nga ito. Okay. So, yung science of dating is using the science para gumaling ka sa isang skill, which is for us dating. Kasi, for example, sa work natin, ginagamit natin yung science para mag-build ng building, to cure disease, and so other things that we solve using science. Yeah. Diba? Pero how come we are not using science to deal with yung pinaka-importanting aspeto ng buhay ng tao, which is yung relationships? Kapag kinausap natin yung mga taong malapit ng mamatay and you ask them, ano yung pinaka-importanting aspeto ng buhay mo when you were alive, they will tell you either their family, so wife or children. Yeah. So before you even have that family, you have that relationship, you need to date, because that's how you meet your significant other. And so if you get the dating wrong, that means imagine the relationship na mangyayari. So our thought would be, kapag ginamit natin yung science sa dating, mas gagaling tayo sa pagpili ng romantic partner. So mas tataas yung chance ng happy and strong romantic relationship. Paano, So, V? paano? Paano makikialam ang science dyan sa paghanap ng kadate? Alright. So, usually, kapag meron tayong mga dating problems, kanina tayo pumupunta? Pupunta tayo sa mga kaibigan natin, na single din. So, pupunta tayo minsan sa lola natin, hingi tayo ng advice. So, these sources are good. But the problem po neto is experience siya ng isang tao. So, ano yung chance na mas tataas, na mas tama yung advice na binibigay nila? So, based on our experience, mas tataas yung chance na gagaling yung isang tao sa dating kapag nakinig tayo sa mga taong nag-aaral ng mga human beings. Sino ba to? Ito yung mga psychologists. Ito yung neurologist, nag-aaral ng utak, how a person think. Ito yung sociologist, nag-aaral ng family and all that. So, they have, kumbaga, pinag-aralan nila hindi lang isang tao, but thousands of people. And so, kapag nakinig tayo sa kanila, magkakaroon tayo ng idea na,
pagdating pala sa dating, dapat ganito ginagawa ko, hindi ganyan. So, mas yung success rate is mas tumataas kesa sa lumapit ako sa isang tao lang and that experience is very limited. So ano to, napapanood ba to sa YouTube? Oo. Saan namin nalalaman to? Conference ba to? Alright. App ba to? Conference, Ano pa? webinar ba ito? Saan? Alright. Saan to? So, App ba? yeah, so what we're doing, I've started a company, it's called Singles Events Manila. So, ginagawa namin is hindi lang kami nagagather ng mga singles. Tinuturuan din namin sila kung paano maging better dater. So, like, an example would be, you tell them that, based on research, a person who is confident, a person with a good posture, a person who takes care of their skin and their teeth and their hair, is mas likely pipiliin than a person na laging pinapabayaan yung sarili. Yung hindi healthy yung weight, yung wasak yung buhok lagi. Mukhang dugyot. And, mukhang dugyot, in short, right? And we tell them the reason why. It's not because of aesthetics alone, but this is also because we're choosing for a romantic partner who would be a good potential father or mother of our children. So if you could not take care of yourself, how will you take care of another human Oo nga being? naman. Ano yung minamatch nyo sila? Parang gano'n kung sa ibang tao. So, part din ng services namin yung matchmaking. Matchmaking. But, yes. Oy. But before we matchmake them, we make sure that you understand how is it to date. Because pwedeng bigyan kita ng 100 na tao, kapag wala kang dating skills, masasayang lang yon. So, what we're trying to build is yung skills ng tao. Kasi ang dating is social skills lang yan. So, kapag social skills na pag-aaralan, parang math. Pag natuto kang mag-solve ng isang problem, ganun din sa dating. Okay. So, if you have that particular skill, then kapag nakipag-date ka, mas mapapa-feel mo sa kanila na you're special, mas mapapa-feel mo sa kanila that I'm interested. Because iniisip natin, hindi ako masyadong maganda, so hindi ako ligawin. When you look at people who are married and look at people who are maligawin, they are not the most beautiful person in the room, but they are the people who are good at social skills. Kaya, we're teaching that particular Anong social skill to? Ability to listen. So- Looking at someone straight in the eye. Ganun ba yun? Yes. Oo. So one of the most important skill is emotional availability. Ibig sabihin, even if I'm rich and beautiful, if I'm not gonna talk to you, I'm gonna snub you, I'm sending a message to the world that I'm not interested to fall in love. But even if hindi ako kagandahan, I'm not very rich, but when I saw you like, hi mamo, hi papu, how are you? Like, I'm warm and I'm open to connecting with people, you are likely to connect with me, people are likely to court me than a person who is snobbish and does not care about other people. Kahit gaano ba siya kaganda. Kahit gaano ka pa kaganda, kahit beauty queen ka pa. So, napag-aaralan pala yun. yung Napag-aaralan po yun, Papo. Oo. So, meron na tayong hygiene, good hygiene. Hindi ka lang gwapo ka, pero basta maganda yung hygiene mo. Tapos, ano isa? Communication skills. Ano pa? Another one would be, we also teach the science of flirting. And this is one Ay, of pwede the... mag-enroll? Joke lang! Papo, nandyan si Mamo. Joke lang! Pag nag-enroll ka, Papo, mag-i-enroll din si Mamo. I-enroll ka na. Kunwari ka pa, may masters ka. Doctorate ba in Pwede ba flirting? magturo? Yes, that's true, Mama, because some people are born with this natural skills of flirting. Di ba? Mamo, magaling ba? Magaling? Mamo, magaling. PhD ako sa flirting. Joke. Naalala ko naman yung nakaraan ko. Alright. Piniflirt niya sa newsroom. Joke. Mamaya, okay. sige, Continue. So, there are people who have natural flirting skills. Why? Kasi lumaki sila, siguro, na na-socialize sila. Sanay sila mag-interact sa men. Sanay sila mag-interact with women, right? But there are also people who, for example, like me, grew up in a province, studied in an all-girls school, don't have much exposure to men. oo. And so, when I was younger, when I speak with men, I shake. Even if I don't like them, I can't even look at them in the eye before. So I was asking myself, why? Is it because crush ko siya? Crush ko ba siya? But then when I realized it's not because crush ko siya, it's because I'm not used to interacting with the opposite gender. Ayun. So, kunyari, chope. No? Yun ang term, di ba? Chope, Ginagamit, yes. no? O, sige, lalaki. Chope, di Paano ba? ang chope? May mga clients kayo gano'n. Na chope, Yes. tas after na turuan nyo, Ayan nag-iba, nagbago. Right. Gigolo na. Oo. So
So we have so many clients who are successful, well off, but pagdating sa babaeng gusto nila, either they're gonna snob them or they're scared to let them know that they like them. And this is because of their like defense mechanism, right? So what we do is we equip them with a skill. Like for example, if you're a person who couldn't look at the person in the eye, we're gonna teach you a strategy, and I'm gonna coach you in a way that I'm gonna quote like a certain study. Like for example, Earl Miller, he's saying that if you want to conquer your fear, you have to give your brain a task. So if hindi kita matingnan sa mata, gagawin ko, according to Coach V, I have to keep my brain busy and give myself task. So I tell my clients, ganito, if you're on a date and you can't look at them in the eye, gawin mo, my task is you have to identify kung anong color ng pupil niya. So right now that I'm talking to you, I mean we're talking, but like I'm trying to identify the color of your pupil. Paningin mo, I'm listening intently to you. But the truth is, I'm trying to identify the color of your pupil. But I will seem confident and I am able to give you a good eye contact. Yung ganito. Alam mo yung joke ng ano? Yung ganyan, yung simple flirting gaganon. Right. Ganon. Tawa ka. Mamu, Does that's it right. work? That is Ganon? that's Ano mga hair flip. signs? Hair flip. That's also a sign of flirting because according to science, the reason why women flirt their Ganyan, hair like this because they're trying to expose their neck. Because neck is a sexy part of the body. This is also a vulnerable part of your body. So this is like a way of saying like, hey, I'm comfortable with you and I trust you. Eh, for men, Yan. ano ba sila? Na-attract ba sila sa neck ng girl? So for this is a Parang si sexy Dracula, part. no? Di ba? Parang, yeah, I'm open to biting. Joke. Si Dracula daw ka-date mo. Anyway. Okay. Ayun. So, yun, So- mga ganon. Effective yun. So it's part of science of flirting. And by the way, we define flirting as effectively communicating your interest. So it's not really yung landi-landi na wala sa lugar. It's flirting, again, is a skill. And so kapag marunong ako mag-communicate na gusto kita, then I am likely to be in a relationship with you, then I'm gonna pretend as if I don't like you even if patay na patay ako. Pwede ka, Like that. tuwing kailan to, pwede ba umattend ng married couples? Para naman ng Baka balo. hiwalay na tayo niyan. Actually, Even married couples should flirt, papo. that's true. Kanina pa kita Definitely. sinisipa sa ilalim ng table. Bago. Mamo! Ingat ha, baka iba masipa mo dyan ha. Baka sinisipa ako, basurahan. Baka iba masipa mo dyan. Sige ka. Right. Oo. Alam mo, Uy, Mamo, ano? you are. Sige, ano Sige, na. invite mo Pwede na mo yung ano. mag-extend, nagka-5:30. Hindi, magkano tayo ulit. Mag-part 2 tayo rito. But anyway, Oh, vi-invite mo yung mga viewers natin. How can they participate dito sa mga paano sila makikipag-consult sa inyo? Yes. Okay. So, hi everyone. I'm Vanessa Antonio. I'm the founder of Singles Events Manila. So, Singles Events Manila, social club po siya. So, kung single ka and you want to meet single professionals, punta ka lang sa club namin. We have membership for 6 months to 1 year. We're gonna introduce you to a lot of single professionals para hindi mo na kailangan pumunta ng clubs, hindi mo na kailangan magbabad sa dating app. And we also have a coaching session wherein if you feel like, Coach V, marami na akong single friends, but I need to learn the skill on how to date, how to flirt, how to connect with people, we can also coach you. So whether you're single or you are in a relationship, I agree with Mamu, especially for married ones, you also need that flirting strategy. We also teach like how do you strengthen your relationship based on science. So anything about people skill, anything about networking, you can contact Singles Events Manila on Facebook and on Instagram. I'm also Date Coach V on TikTok and Instagram. That Date Coach V. Ayan, napubulol na ako. Thank you, V. Thank you. I love it. you. So, Thank you, thank you ah. so much, girls. I will see you November 11. Gusto kitang imbitan ulit ng Singles Day yun, papo. Baka from now to November 11 may update na. And thank you also. Thank Siguro you. next topic natin, how will married couples flirt? Would love to share. Pwede, Effective pwede. flirting, di ba? Yeah. Share din natin how we do it. Ay, oo, maganda yan. Yung ligawan. Ayan. Thank Oh, you, yan. V. Thank you. Sa mga Thank runner you. dyan, handa na ba kayong makisali Yun sa na. kaganapin na color run sa May 21? Alamin po ang detalye sa pagbabalik ng Julius. At Tintin para sa pamilyang Pilipino. Julius and Tintin para sa pamilyang Pilipino. Para sa pamilyang Pilipino.
ng kaibigang tutulong, magbigay ng solusyon o sagot sa problemang pamilyang iyong hinaharap. Si Papo at Mamo ang kasama nyo, sila ang ayos sa mga problema nyo. Papo at Mamo, kasangga ng Pilipino, maaasahan at malalapitan nyo. Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino. Color Run for Education. Yan po ang tema ng gaganaping fun run sa 21 ng Mayo sa open grounds ng Mall of Asia. Target po ng event na makahatak ng nasa 3,000 mananakbo o runners na sasali. Para sa ibang detalye ng naturang fun run for a cause, makakausap natin ang marketing head for Color Run ng JCI Manila na si Jasper Chongson. Hi, Jasper. Hi, magandang hapon po, Papu, Mamu. Thank you for having us to promote JCI Manila Scholar Run for Education. Kamusta kayo? Parang masaya nung discussion nyo kanina eh. Parang gusto ko makisali. Single ka o married Yun na? lang, hindi. Hindi na ba pwede. married, Parang may pero ganun ka. In a relationship. masarap din kasi maging Hoy, batiin mo, bumawi ka, batiin mo siya ngayon. Hello. Wala akong sinabi. Sana di ka nanonood. Oh, anyway, tell us about the fun run. Ano meron dito sa fun run na to? I think dito yung kung meron ka man na karelasyon, pwede mong isama, di ba? Yeah, Yung di mga, kayo dyan. kung gusto mo naman na maghanap, pwede rin. Kasi sa dami nga, 3,000 plus, diba? So, dali mo dito. Kung may pamilya ka, pwede. Kung may pet ka, pwede dito. It's really about celebrating, first of all, each other. Kasi face-to-face na. Pwede tayo magsama-sama. Hindi ka naman kailangan maging atleta, maging runner talaga. So long as somehow nakakagalaw ka naman, pwede naman. Actually, pwede naman kahit itutulak ka lang din. Why not, diba? Basta this color run is about celebration of life. Now, kasi meron kami mga color packets dito eh. Kaya color run, kasi nga makulay talaga siya. So, di ba, pag nasa India ka, di ba, yung mga makulay na iba-ibang kulay. Ganon. Parang ganon siya. Tapos, apart from the running, because you could be 3K, 5K, or 10K. Again, hindi dapat karera na, hindi kailangang competitive na runner ka talaga para makasali. Tapos, sa huli, merong pa-concert. So, parang, kumbaga, lahat kayo, party-party pa rin, di ba? So, sobrang saya. It's gonna be on a Sunday, so it's a family day. So, open to kahit sa mga pamilya natin dyan. Ayan, pwede kayong makasama dyan. Tapos, syempre, maganda pa dito. Kasi nga, kung hindi ka talaga runner, gusto mo lang talaga makulay, di ba? Pwede ka mag-picture-picture, video-video, vlog-vlog, content-content. Eh, merong mga celebrities din, may mga influencers sa mga kasama. So, kumbaga, napakasaya din talaga to get to engage. I mean, kahit na hindi celebrity or influencer, di ba? Ang makikita mo doon, yung mga kaibigan mo, you could make new friends as well. And what makes the deal even more colorful and sweeter is that we are gonna be creating or building a school in Nueva Ecija with all the proceeds we're gonna be using from the Color Run for Education. Meron kasi kaming project dati sa JCI Manila, yung tawag Puso para sa Poso. Kasi we built naman parang water naman, 'di ba? Para mas maging available dun sa dun sa Nueva Ecija, sa Nampikuan. Now, minadaan na kami na eskwelahan, i-demolish na pala. So sabi namin, kamusta? Paano yung mga estudyante? Paano yung mga bata? Paano yung mga teachers? Paano yung education ng mga bata? So, we want to make sure na yun nga somehow magpatuloy pa rin maging sustainable yung development ng community na yun, apart from providing water. Let's provide also a way for them to get to continue their education. That is by building a school in Nampikuan in Nueva Ecija. Magkano ang registration? Magkano sa kabi mga freebies ba yan? Ito na. Nakasama? 1.7 tsaka 1.3. 1.3 parang basic, 1.7 yung premium. Ang maganda dito, although gusto ko man pong i-invite pa yung mga sasama sa atin at sabihin ko sa kanila na pumunta kayo sa colorfest.asia para mag-register at kumuha ng ticket nyo, sold out na po. Kaka-sold out lang natin. So we are happy. So we're gunning for 3,000, ngayon 3,500 sold out na. So we are just yun na nga. So wala na, hindi na pwede. Wala na for now. Hindi na pwede for now kasi syempre may logistics component. Gusto namin meron silang kit kasi kapag nag-register sila, meron silang medal, meron silang singlet, meron silang yung mga powder nga, may shade sila, may bag sila. So maganda sana. Pero yun nga, pero ito naman siguro will go to all those who are gonna be coming na mas ma-excite sila kasi syempre gusto namin i-remind sa inyo na apart from just enjoying running, 'di ba? Kasi syempre matagal na nga hindi nakapagsama-sama yung mga tao face to face, especially now running
running pa marathon pa, diba? Is that you are gonna be making a difference and impact to the lives of the students that we are gonna be helping, yung sa Nampikuan sa Nueva Ecija. Kaya salamat po, siguro salamat ang gusto kong sabihin sa lahat po ng mga nag-register na at makakasama namin tumakbo this coming Sunday. 5 a.m. po yan, wag po kayong malate para po medyo makahinga-hinga muna kayo, di ba? Makapag-stretch ng konti. At kung meron kayong pinapakyutan or something, o maghanap kayo doon, di ba? Medyo nakapag-freshen up naman kayo dyan. So, okay Para na, sa Color and 3,500 Fred na nag-register na runners, Meron na-raise nyo na yung target funds Na-raise nyo. na po namin, kaya Yay. thank you so much po. Yeah, Pero po, thank ito you. School. hindi naman dito nagtatapos syempre yung pagtulong nyo. If you still wanna help us in building the school or in any other projects, kasi ang dami pong proyekto ng JCI Manila, pwede naman po kayong kumontak sa amin sa JCI Manila on our Facebook po, on our TikTok even, meron din po kami dyan. Get to know kung ano po yung iba-ibang mga advocacies namin, but definitely you could help out in many ways, via JCI Manila. Okay, thank you, Thank you, Jasper. Jasper. Good luck sa inyo and congratulations, Congrats, in advance. So that ends our episode, Papa. Okay. Happy weekend sa inyo. Enjoy your weekend, guys. And always have faith, hope, and love. See ya! Bye. Julius and Tintin, para sa pamilyang Pilipino.